Hey, what's up mga ka-adventure? Mayroon na naman tayong bagong na-discovering kainan na tiyak inyong magugustuhan dito sa lungsod ng San Carlos City, Pangasinan. Tara at ating puntahan! Sino mga ka-adventure, dito na nga tayo sa may Garrison Steakhouse na matatagpuan lamang dito sa may Padilla Street, San Carlos City, Pangasinan. Lapit lang papuntang Sinpelco. Andito nga tayo mga ka-adventure dahil ngayon ang kanilang grand opening. At mayroon nga tayong mga nakitang mga customer na nila dito. Kumusta po yung steak nila dito? Okay naman po siya. Sulit na po siya kasi malaki yung kanyang Ay, malaki quality. Ma'am, anong pangalan mo? Lani. Lani, kumusta po yung steak nila dito? Malaki. Mura. Sarap. Quality. Quality. At heto nga pala yung kanilang mga menu. Pag-i-post na lang yung video para makita nyo. What's up mga ka-adventure, dito tayo ngayon sa may Barangay Padilla, lungsod ng San Carlos City, Pangasinan. At dito nga tayo sa bagong bukas na kainan na tsak na inyong maibigan dito sa may Garrison Steakhouse. Kaya tara, tikman na nga natin kung napakasarap ba yung kanilang steak dito. Hiski! Saan po yung foods nila dito sa may Garrison? Okay lang po, medyo na-juice po siya. Punta po kayo dito. Babalik-balikan ba? Opo. Ma'am, kumusta po yung steak nila dito? Okay naman po, masarap po. Tayuin niyo na po. Wow, thank you. Kaya naman tara mga ka-adventure, dumayo at pumunta na rin kayo dito sa Garrison Steakhouse. Sir, ang tinibagang mag-steak na dyan Saan, sir? quality. Sir, ang tinibagang steak na dyan Quality, boss. quality. Sir, ano masasabi niyo dito sa steak nila? Sweet boss. Ayun na dyan. Barantila. Hey. Ma'am, anong pangalan niyo? Regine. Kumusta po yung pagkain dito? Okay na po. Masarap? Quality? Ma'am, anong pangalan niyo? Shari. Kumusta naman po yung steak dito? Masarap po yung part. Thank you. Sino mga ka-adventure, pagkalipas nga ng ilang minuto, andito na ang ating mga in-order. Nag-order nga tayo ng table ng Hungarian sausage. Mayroon ding steak na porterhouse at itong kanilang steak na ribeye. Mayroon ding burger steak. Hey, what's up mga ka-adventure, dito tayo ngayon sa may Barangay Padilla, lungsod ng San Carlos City, Pangasinan. At mayroon nga tayong dinayong bagong steakhouse dito, bagong kainan na check inyong maibigan. Ay grabe, bukod sa napakasulit na, murang-mura pa at quality pa. Dito ka nga makakabili ng burger steak. Ay grabe mga ka-adventure, ang lalaki ng kanilang Hungarian sausage. Ito mga ka-adventure, yung isa sa kanilang bestseller dito, yung tinatawag nilang steak na T-bone. Mayroon nga rin sila dito mga ka-adventure na porterhouse at ribeye. Grabe mga ka-adventure, dito ka makakabili ng steak na sobrang mura sa halagang 119 pesos mga ka-adventure. Meron ng java rice, meron ng steak at meron pang gulay. Eh grabe, talaga namang quality. Siyempre, hindi na natin palalagpasin na hindi matikman yung kanilang mga steak dito sa unang kagat. Thank you the God. Grabe mga ka-adventure, napakasarap yung kanilang steak dito. Sabayan mo pa ng kanilang Hungarian sausage, burger steak. Eh grabe, mabubusog-lusog na kayo rito. Ma'am, kumusta po yung steak nila dito? Okay naman po, masarap. Malamig. Quality. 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 Sir, saan matatagpuan tong Garrison Steakhouse? We are located po sa Barangay Padilla, sa Carlos City. Malapit po sa Sinpelco. Anong oras nag-open? Open po kami Monday to Saturday po from 10 a.m. to 8 p.m. Tinibita po kayong kumain or pumunta dito at matry po ang best and affordable steak in San Carlos City. Kaya tara na! Kaya tara na mga ka-adventure, yayain mo na ang iyong mga friends and family. At arat na rin kayo dito sa may bagong bukas na steakhouse. Dito sa may San Carlos, ang Garrison Steakhouse. Bagong kainan, bagong tambayan.